guys, we're now here in IKEA. So today is December 11. Yan, so ngayon yung aming schedule dito sa IKEA. So bago kayo magpunta dito, siguraduhin nyo na may schedule kayo. So yan. So tara, tingnan natin kung ano ang magandang mabili dito sa IKEA. IKEA is tagged as the biggest IKEA store in the world. Nag-open siya noong November 25, 2021. So, kaya ito yung pinakamalaki. So, mag-ready na kayo sa laki at sa dami ng ating makikita. Pagtaas natin ng escalator, ang una nating makikita is the showroom entrance. So kung gusto niyo lang mamili talaga at ayaw niyo nang makita itong showroom, dumiretso na kagad tayo sa market hall. Baro lang pala. Wala kay daddy na. Baro lang pala yun. So, candles, it's $2.50. Wow, and then this. Para sa mga gamer. IKEA has three main areas: the showroom, the market hall, and the self-service furniture area. This is a good place to start your shopping, especially if you're also looking for an inspiration. Here, you find dozens of well-styled rooms, bedrooms, kitchens, bathrooms, living rooms, all featuring IKEA products. If you like an item, just check out the tag. Let me give you a quick tour here in IKEA showroom. Yan. So, kung may gusto kang item, Pag malaki item katulad ng cabinet. Pero kung itong katulad nito, lampshade lang, meron siya, pipick upin mo lang sa doon sa marketing hall, lighting. market hall dito. Oo. Okay. Pero yung mga cabinet, kama, ayan, may mga ano siya. May mga contact stuff. So, kung titingnan nyo, maraming mga samples na pwede kang tingnan. Pero dapat tingnan mo yung mga price nila.
IKEA Philippines is the world's biggest IKEA store. So guys, expect na natin na talagang napakadaming tao, lalo na ngayon at kabubukas pa lang niya. So yung pila niya or yung social distancing is mahirap gawin. Diba? Nabahay na. Yung ganon, chair. Nahihilo na daw si daddy. Ang laki po, hanggang doon pa. Cute, diba? Kahit hindi simple lang siya, hindi wala na sa lamin. Full out lang. Galing matagaan. Paano kuya? Paano? Customers and co-workers. We request everyone to please wear your face mask. Dito naman mga ganito. Maganda? Daddy, ganito na lang kaya. Daddy, each. Bawal lumampas. We request everyone to No, please wear cute your face thing. mask at all times. Sing and use of hand sanitizer. At IKEA, we support everyone in creating an affordable, better everyday life at home. Oo, ayan na. Joke ka lang eh. Ang cute. Walang giraffe? Ay, dinosaur nga pala yan. Picture na. Makapasa. Dali. 1, 2.
What's that ba? Ah, beads. Ilalagay mo siya dyan. Oh my God, delikado. Baka isubo ng bata. Grabe nung lalaki ng art paper niya. How about this one? So cute. Ang cute! Ayla, you like this? Oh, cute! What's this? Ang cute! Tumalit ka pa, bibilang kita nito. It's Justin Strong. Perfect place for you kung masyado kayong masinop. Tsaka may baby. Yan, maganda yan. Angela. Mami, Angela, 1, 2, 10. Leslie, pakita mo. Ano yan? Pagbabayad? Oo, matagal nga daw ang kainan dito. O, tara na. Okay.